Hello mga kababayan! Nandito na naman tayo ngayon sa Pagkaing Pinoy TV. Gagawa tayo ngayon ng simple, masarap at masustansyang sinabawang gulay. Brought to you by Maggi Magic Sarap. Una nating gagawin ay magigisa muna tayo. So nilagay na natin yung ating mantika. Then ilalagay na natin yung sibuyas. Susunod naman yung bawang. Gigisahin lang natin ito hanggang sa lumambot yung ating sibuyas. Ilagay na rin natin yung kamatis. Susunod naman, ilalagay na natin yung ating pork belly. Gigisahin lang natin ito for about 2 to 3 minutes. Next, maglalagay lang tayo ng 2 to 3 cups of water at hahayaan natin itong kumulo. Ayan, pwede na natin ilagay yung gulay. Una natin ilalagay yung kalabasa. Susunod naman, ilagay na rin natin yung sitaw. Ilalagay na rin natin yung okra. Madali lang maluto itong mga gulay na to, so it will only take about 1 to 2 minutes para maluto siya. At syempre, para lalong mas maging masarap, maglalagay din tayo ng Maggi Magic Sarap. Ibubudbud lang natin ito sa ating sinabawang gulay. Lastly, ilalagay na natin yung dahon ng malunggay. Haluin lang natin ito at pwede na nating agad patayin yung kalan. Ayan, luto na ang ating sinabawang gulay. Pwede na natin itong iserve at tiyak na magugustuhan nyo to. Perfect para sa maulan na panahon. Ito na ang ating sinabawang gulay. Titikman natin siya, pero hindi ako yung titikim. Tatawagin ko yung isa sa mga anak ko at patitikimin natin siya. So, Gavin, tikman mo na tong sinabawang gulay. Yan. Favorite mo yung okra, di ba? Yan. Ang sarap. Mukhang mapapadami yung kain ni Gavin ngayon. Oo. Thanks, Mommy. Okay. Ang sarap. Ayan. So, thank you guys for watching. I hope itry nyo din tong recipe na to. At mag-follow kayo sa aming Instagram at Facebook page at Pagkaing Pinoy TV1. Thank you guys for watching.
Bye!